Saan tayo pupunta ngayon? Julinao. Punta rin kami Mulinaw. So, let's go! Ay, bibigyan kita ng ito, Ivan. Bibigyan kita ng Ivan. Tulog. Kaya sa sa Hi, vlog. sasakyan, puro tulog talaga. Hi. Tapos ang matindi Ben, ang Robles, hi. dumating Hi. ng mga Robles, 'di ba, usapan. Hindi ba nagdaan?
Ba't may ano ka ba? Pantanggal? Ba't? Thank you.